皆さん、こんにちは。ようこそ私のチャンネルへ。今、kitagairinのところにいます。カリオのところにいます。今から上までに登れます。見てください。あそこに行きたいです。とても綺麗なと思いますので、もちろんここのカリオ、私は初めてなんですけど、お姉ちゃんとパパにが教えてくれたです。とても綺麗と思いますので、at sure ma dewa naborimas gambariman. So sa lahat po ng mga taga rito sa Carrio, Aso, malapit lang po ito. So welcome na welcome po kayo dito. Siyempre, welcome po kayo. Sa mga mahilig pong mag-hiking, so tawag lang po kayo, punta po tayo ulit dito. Okay, Jai. Itakimasu! Ikimasu yo, gambarimasu yo! Ima, QQ no jikan desu. Pahinga lang po ng konti. Koko, mada tocho nan desu kedo. Yan, sa mga hindi pa po nakakapunta dito, sa mga taga-Aso, sa Carrio lang po ito, napakalapit lang. Napakaganda ng lugar niya. So, Aso no Sutachimada koko Carrio, itako tanai tachi wa honto ni kite kudasai. Honto daimansoko desu. Totemo kirei desu. Mite kudasai! 素晴らしいところです。ありがとうございます。近いよ。近い。Parang ang lapit-lapit lang po, di ba? Pero ang layo niya po. Inap ko lang, camera ga apos takeng. 近いに見える。綺麗です。Inap ko lang po yung camera niya kaya parang lapit-lapit na pero grabe ang layo niya po. すごい綺麗ですね。わあ、すごい綺麗ですよ。Ang ganda po dito, grabe. Ayan mga mamshi. Oh, grabe. Papa, いいところ教えてくれてありがとうございます。お姉ちゃんも今度こっちに一緒に行きますね。綺麗ですよ。見てください。Ang ganda po, grabe. Kitang-kita niyo po yung baba niya, di ba? Lalo na kung may ungkay to. So, very nice daw po. Ang ganda daw po. Kahapon kumuha ko ng ungkay. Ungkay dattara kochi mo kirei desu. Sugoi.
上にいたら感動はしますよ、絶対。綺麗ですよ。最高。Ang ganda po. Grabe oh. Ang ganda po, diba? Sugoi. Oh! Kore sugoi. Ang ganda. これで写真で撮ろう。この感じ。もう高いところ行ってますよ。ああ、暑い。でも気持ちいい。すごい。Nagpapawis na po ako. Sugoi. 見てください。もう高いところに行ってる。Ang ganda niya, di ba? Sora mo kirei wa. Sugoi.地震の時が上から落ちたんでしょう。ここnung lumindol po 4 years ago, ayan, yung bata nalaglag. Yun yung may no jishi. Konishi. Ippai, sugoi na. Konaishi ga yo, dekai. Apa, nung lumindol po yan na, nauhulog yung ishi. Para, kukuno上もう高いところでこの石が落ちたですね。Hello, 皆さん、こんにちは。いつも見てくれてありがとうございます。Sa lahat po lang laging nanonood ng aking channel, maraming salamat po sa mga sumusuporta. So mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe my channel and share na rin po. And watch until the end of my video para tulong nyo na rin po sa akin yon. So, Papa, One-chan, itokoro o shite kurete arigatou gozaimasu. Kariyo no tokoro e. すごい綺麗です。大満倉庫でした。ありがとうございます。今度、阿蘇たちに、こっちのカリオで見てもらいたいなと思います。とっても綺麗です。まだ、こっちにカリオ来てないたちは、来てください。ありがとうございます。じゃあ、まだ、登録してないたちは、私のチャンネル登録してください。よろしくお願いします。これで帰ります。もうすぐ4時になりますから。どうもありがとうございます。お疲れ様でした。じゃあねー。